Alam niyo ba na may restaurant dito sa Bicol na ang lahat ng pagkain akala mo'y karne, pero gulay pala? Mahilig ka ba sa meat pero ayaw mong tumaba? May solusyon kami. Ito na siguro ang pinaka-unique na restaurant sa buong Bicol. Crunchy ha? Hi mga ka-travelers, this is Rain at ngayong araw dadalhin ko kayo sa isang kakaibang food trip na siguradong magugustuhan niyo. Ang restaurant na ito ay matatagpuan sa Legazpi City, Albay, malapit sa Agro Medical School. And guess what? Ang Lakshmi Food House ay ginawa para sa mga gustong kumain ng healthy without giving up sa mga lasa ng paborito niyong mga karne. Ang mga dishes dito ay plant-based pero may lasa at itsura ng karne. Pati ang ingredients ay homemade at carefully crafted ng mismong owner. Gumagawa po ng lahat ng dish namin is yung boss po namin. At sa pagbisita nga namin ay nakatikim kami ng ibang mga dishes nila. At somehow, ang iba sa mga dishes na ito ay talagang best seller at binabalik-balikan sa kanilang restaurant. Isa na dito ang cheeseburger, inihaw na petcho, sisig at dinakdakan, ramen at samosa, and lastly, kare-kare. At lahat ito guys ay plant-based. Wow! Hi guys! Ako nga si Rain and this afternoon ay kasama ko ngayon ang aking partner na si John Lloyd. And for this afternoon ay titikman nga natin ang kanilang best-selling dishes ng Lakshmi. Plant-based burger. First plant-based burger ito ng Albay na walang katulad. Kahit saan kayo dito umikot. Ito lang yung nag-iisang ganito. So, pag tinignan niyo siya, pag binuksan niyo po, ayan o, di ba, kita niyo yung patty, di ba, para siyang totoong karne, but it's not. At dahil nga plant-based ito, mga ka-travelers, hindi mo na kailangang mag-worry sa mga unhealthy thoughts dahil ang pagkain ng cheeseburger ay masustansya na at the same time, may enjoy mo pa rin. But this time, it's plant-based. Plant-based siya, di mo talaga makupansin na may gulay siya. Like, kasi magkakaroon mo pa lang, pati na agad eh. Isang sisig and isang dinakdakan, magkamukha sila kung titignan nyo. Pero, malaman niyo na ito yung dinakdakan kasi siya yung mas creamy. Pagkakaroon nyo talaga guys siyang arch based on its appearance, but what does it taste like? Hindi, kasi lasang meat talaga siya, parang baboy talaga siya. Mahilig kayo sa sisig, pero ay na-hybrid kayo, I do recommend this. Samosa. Ito yung isa sa mga bestseller ng mga pang-Indian food. Ngayon ay titikman natin siya. We actually have two sauce here, the garlic sauce and the tamarind or also known as sapalok. Crunchy ha? And this other dish na first time kong kinain is samosa. Now, what is samosa, guys? It is a popular Indian snack made of spiced fillings, like potatoes or lentils, wrapped in dough and fried until crispy. At sa mga mahihilig naman sa international food, ay meron din tayong ramen. For those who don't know, ramen is actually a Japanese noodle soup with rich broth noodles and various toppings like meat, eggs, and vegetables. Ang kanilang plant-based na ingredients sa ramen ay ang kanilang pasta. Hindi siya pasta, ramen. Diba ganun din yun? Hindi. At mga ka-travelers, meron din nga silang inihaw na petcho. This dish is a plant-based. Kaya kung sa unang tingin, mukha talaga siyang karne. At kahit sa panglasa guys, halos kasing lasa na yung chicken. So guys, kung naghahanap kayo ng mga vegetarian restaurant, search nyo na sa Google at sila ang unang lalabas sa inyong mga Google. So ano pang hinihintay nyo? Hindi na kayo dito. At kung dito naman kayo sa Albay mismo, all all you do is go to Tandoras Street on Albay, Legazpi City, at
at pinakamalapit na landmark na pwede din nakikita para makarating dito ay ang AMED or Agad Medical School. And once again, I am Rain and this is my partner. Lloyd. And mga ka-travelers, this is Travel Medical signing off. At kung nagustuhan mo nga ang aming content, don't hesitate to like, share, at subscribe para sa iba pang kakaibang food adventures natin. See you in the next video! Kulay ang bida, kakaibang saya, lutong makulay, sa bawat kalsada, tikman ang lasa, ang kakaiba, Lakshmi Food House, sarap na kakaiba. Ready to embark on your next journey?